ito yung 2NZ na dinala sa atin dito na tinuwing na hindi na tumatakbo dahil stuck na yung makina, stuck up na yung makina. Ayan, umikot. So natuyuan kasi ito ng langis. At isa pa, puro putik na sa ilalim ng crank pan or oil pan. So binaklas ko na ito lahat, tapos ito binaklas lahat. So tingnan din natin to. Ito pinaka number 1. Kasi pag once na naubusan ng oil yung hindi na naka-pump yung oil niya papuntang gallery, lahat na. So number 1 talaga, check natin ang oil pump. So ito wala na problema kasi parang lang yan. Parang yung gas-gas na yan, hindi yan hindi yan bakat. Parang lang yan, anino lang yan, walang problema yan. Hindi yan gas-gas talaga. Pati yung housing niya, so wala rin problema. So dapat talaga i-check natin ito pag once na nag-knocking yung makina at natuyuan ng oil. Dapat talaga natin i-check ang oil pump kasi pag once na natuyuan, hindi makakyat yung oil sa taas, ibig sabihin, may tendency din na masira ang oil pump. So yan, kaya sine-check natin para iwas back job. So okay naman, so walang problema. So bali, linis na lang ito. Linisin lang natin to para ox na ox talaga.